Para ito, ano mo rumah? Tahu luka kung tahu luka kung yang koran saya. Tadi mo sa ito. Kita may ang rumah. Yo. Sabi ako, patras. Yan. Yan. Good. Good lang. Ano pinapay tayo? Tagay. Oo, tapos. Ay. Okay, ay. Ito, sa ma-SP. Hindi nga nagdala.
Kaya hindi ko nabot. Yan nabot.
kalabaw. Pamawa ko. Gada ka. Ayun na, comfort. Sinapa. May pa? Kumanyan ka. Ilok eh. May ilok. So? Pagawad? Ano ba? Ay, nga ba? Kaya ba? Yan gra. Gra. Oh man. Bye. Ano? Greta. Ulitin. Jam sa barakat. Ano? Hindi mo. Nagpernah bakal. Bisa bakal. Berapa kali? Kenapa mana gitu? Ada guna. Itu orang jahit. Dengan ikin tsunami ha. Ini mesti tulong. May kilala mo ba? Ayun, tulong. May iba ang babae. Tulong. Kasi ang babae ko niya.
Pero kung naman, kaya kumain.
Yeah. Lagi kailangan walang yun. Ay, sige na. Pinapakalagot. Ayan.
Yung ko, kung kayo, hindi mo yung ibang Bung kumunin. Wala dito. Tama na yun. Bagong kumunin naman. Okay na. Pare. Nene. Uy, nalang pa. Konting madro. Wag nga what is it? What is it?
Hey, pa. Ano masinto?
Kailan. Malagi. Ito saan? Sa Michael. Sa pagkakas yung mas namin pero po yan.
Ay na naman. Ang talong. Balik ka ba? Balik ka. Wala na? Ito sa sindalo. Kota. Oh.
ano. Oh. Ay, focus ko na sa pao. Kasi, pinigin mo. Ano na? Para na sila. Ano na pala? So, pala. Oo. Kaya magibit. Hello? Tagal?
Oo, karbo.
So, pare, naman, ay siya na buong yeah.
dyan, eh. Wala na dyan. Mga diba nga, versado. Ano? Kumabot na. Diba? Kasi baka. Saan?
Ha? Martillo? Sige na, pare. Libre na. Pare!
mo na ako eh. Kalaw? Hindi ka mo. Halap. Kaya pa rin. Sarap ko tayo matiraw. Kanal na. Ano ba ko tayo? Natawag. Silukan. Maliit. Oh, stop. Oh. Ano ka? Ayun. Ay, bilagan. Ito lang. Kaya mo. Ano ko sa
Sa ganito, kabila. Ano? Makanang ano? Yan mo na dapat tao.
Ito mo. Tama din. Tama din. Ano yung di ba ko? Ha? Di ba ko? Ito. Yan. Patma. Pero tayo ng yun na yan. Ako si Manok. Wala mo na ito magao. Ito. Ano mo kaya? Ikaw ko tabi ko na para ko sa. Ilmuhin mo na kan mo. Wala. Ikaw kayo. Ano? Mana perkara di mana kakek. Terus dapat ako ano apa mo kuyo ni kuyo kasi kuyo
Good na. Kapula. Mayun pa. Guru ni mo, mamara. Mamara pag-guru. Makaon ka? Makaon? Ito, makaon. Ito ba kayo makaon? Ulo? Ako,
boy. Dua. Boleh. Tahu? Baik, kumain na. Oras ko sa'yo. Baka mga manok. Hello. Ma.
Eh, Kabong. sarap yun na. Kira silang kabang. Kabong. Hintay. Hindi, kasubog. Ito. Ito. Sige naman siya. Pwede ka bang ha? Kung gino Ay, ako, korong ano yun?
Sandri, tara ko mo. Diyan rin gusto. Okay, no? No? Pula. Hindi na. Hindi na. Oo. You know, ano yung pala sa tarsil?
inom. Tumatawa ko ba? Ika? Hindi naman. Ito ko din na ganyan yung ito ang laman. Minuha pa laman. Ang gaso. Minuha pa rin. Ito ang laman. Ano yung kaya? Para naman siya rock. Puta. Pira ka mo ito mga. Pira ka mo. Sa tigil parang muna. Ano ba? Pero sumubang kumpursan. Tuno. So, bye. Ang hanggang tigil na. Kaya po na may Ayan yan. Ano?
Yeah. Umuwi ka ng bata ka.
Hello, out. Oh, ano yung video mo na pan? Ako. Ano naman sana? Ano naman sana?
Wala ka rin.
Yung
Dali. Lord! Lord! Ano? Nandiyan ka? Nandiyan ka? Ha? Ba't ba kayo maano? Sulang? Ano? Ano daw? Ayun. Ayun.
Sa Jeff.
Sagada na
Pala yung
Ano, hindi mo. Wala ko dyan, man.
Okay na po, guys. Guys. Pasang na, guys.
Uy, balik lang.
papagbayan mo ito. Pero katulog yan. Hindi na ba? Para nag-buwa.
Yani ang trabaho tayo.
Ulam! Ayun. Tama na. Cut. Dumating.
Panas pa sa palit. Labang po.
Ako
Dyan!
Buhay dito.
Ano na? Kapag ka na? Wala nangyari. Ay, pagdinado nga yun.
Bidan po ay amilo sa bye. Kaya. Oo. Ako na.
Hindi.
Iyo, ako. Siguro ba naman sa marijuana po? Iyo. Iyo, punta ka.
Yun eh.
Yes.
Oh, yeah.